Ako ay magme-makeup tutorial. Pero sa ganitong weather, may gana ka ba mag-makeup? Di ba parang gusto mo na lang humiga? Kaya ngayon, ang gagawin kong tutorial ay Tamad style makeup. May times talaga na tinatamad ako. Yung gusto mo lang mag-chill. Pero guys, gusto kong mag-share din ng makeup tutorial. Start na tayo! This is from H&M. Natural Satin Foundation. So, if you don't have foundation, mabilis mawala yung mga nilagay mo. Blush, eyeshadow. May iba kasing foundation na walang coverage. Which, ito yun. So, ang foundation nito, ayan, pag makita mo, I can still see my skin. So, this is for willing magpakita ng skin. Ito yung mga people na magaganda yung skin, hindi sila takot na makita yung skin nila. Pero yung maganda lang dito, mukha kang walang makeup, mukhang hindi ka naka-foundation. Pero kailangan talaga mag-foundation. Para tumagal yung makeup, pwede naman talaga hindi mag-foundation. Yun lang, huwag mong i-expect na tatagal yung blush mo, yung eyeshadow mo. Ang foundation kasi, yan yung pangkapit. Base. Yeah, you call it base. You have to know kung ano yung mga foundation na bili mo. Like, full coverage. It says here, sheer coverage. Everbalana naman ito. Matic. And latte yung shade. This one, wala siyang brush. Just follow the shape of your kilay. Ayan, Bisprins. Ang kilay dapat sudlay. Dapat ginasudlay. Ano ang sudlay? Dapat sinusuklay. You have to use a spoolie or a brush or whatever you call it. Okay, this brush is from Color. Iba, they are confident na may product na nakikita yung line. But ako gusto ko talaga ng walang nakikita ng product. Dapat sinusuklay talaga siya para wala kang makita. When putting eyeshadow sa eyes, it's better to put powder first. Kasi if you put powder, magbe-blend easily yung eyeshadow. Kasi if you put eyeshadow na agad, tapos walang powder, product, parang kahit anong move mo, hindi mag-blend. Ibig sabihin nun, kulang ng powder. Okay? So, lagyan mo lang ng powder. Kaya wag mo sisihin yung eyeshadow. Na, hala, hindi mag-blend. Hindi mo lang nalagyan ng powder. Tsaka wag ka matakot maglagay na madami mo. Tsaka mawala yan kasi ma-blend mo naman mamaya sa eyeshadow. Ay, I'm using the L'Oreal. You can check my Instagram. Meron akong giveaway dito. And i-announce ko pa siya kung sino man nanalo. Yan yung itsura niya. Kaya, importante talaga mag-eyeshadow. Ang eyeshadow na to ay galing sa H&M. Bigay nila nung nagpunta ko sa event. Try natin. 349 lang. Yung mga nude. Yun yung magandang gamitin, diba? Para pang everyday, natural lang. Yan. Bus. Okay. After putting the L'Oreal True Match Even Perfection Powder Foundation sa eyes ko pa, let us put the eyeshadows. Hanapin mo na yung eyelid mo para i-form mo na siya. Isiga mo lang yung mata mo. Siga. Tagalog ba yun? Basta, i-open mo lang yung eyes mo, ganyan.
ilagyan ng eyeshadow dito sa gitna. Pwede rin meron. Okay, so it's a choice. Dagdagan natin, ha? Yan, pwede na yan, pero gusto ko lang dagdagan. Ito siya ay matte pala. Saan mag-stop lagi pala pag maglagay ka ng eyeshadow? Yung edge ng kilay mo, ganyan. Yan na yun. Huwag kang lumagpas dito. Okay? Unless gusto mo may eyeshadow ka dito. Blend it. Ito, wala kang makitang line. Ayoko kasi ng may line. So, dapat i-blend mo talaga siya ng maayos. H&M's Lash Color. Pag walang lashes na nakataas, makita mo ang lungkot. So, curling your lashes really helps. Let's put mascara. The new Everbillen Power Curl Waterproof. So, I think mag-help to siya na tatayo yung lashes mo. Kasi may mga mascara na humahaba. Pero di rin siya magstay, babagsak siya dahil yun sa formula nung mascara na gamit. Kailangan mo makahanap talaga ng magandang mascara. Power curl na siya. Nawala na yung haggardness ni Inday. This is from H&M Light to Medium Custom Concealer Trio. Yan. Light to medium siya. Yan. Sobrang puti pala niya yung light ginamit ko. So, let's use the dark one. I-mix na lang natin. Hindi ko alam kung confident kayo sa ilong ko. Joke. Tingnan mo naman. Kasi ang daming may mga, ano na kasi ako, may ugat, freckles, tapos may blackheads ba ako. So, may blackheads and everything, you know. Let's cover it with the concealer. Then, cover it. Para camera ready. Cover ko na rin yung pimple ko pa. Pikit-pikit lang. Ayan. Then, dito, tago natin. Ay, baliktad. Sorry. Yan, yung maganda dito sa brush na to. Parang minamassage ka lang. Hindi na tayo mag-powder. So, ang powder, konti lang guys. Kasi baka magmukha ka namang pulbo dyan. Parang, baka sabihin nila, hala, di siya ganun magpulbos. Bang, puno kayo siya pulbos dahil. Joke lang. I'm using the L'Oreal True Matte. Saan yung oiliness nyo? Ako dito lagi. Ganyan sa ilong. Okay? After nito guys, gagamitin natin yung contour ng Everbillen na. Try natin yung contouring. Gusto ko yung shade niya. Looks natural. May tumatawag. Yan, maganda sa contouring. Marami kang maloko na lumiit yung mukha mo. Joke! Tapos, eto, pwede natin ito bawasan, guys. Bawasan natin yan dyan. Hala, sige, bawas-bawas. Tanen. Tapos, sa ilong, para tumangos naman yung ilong natin. Pero wag mong kapalan para hindi obvious. Tapos dito, meron pa ditong isang mascara, waterproof siya. Lalagay ko din dito sa baba. Try natin to. Ito naman ay volume curl. Maganda din kasi pag may mascara yung sa baba. Lalong mag-alive yung eyes mo instead of putting eyeliner. So this look, walang eyeliner. Mascara lang tayo. You have to make sure that it's waterproof kasi baka mamaya konting luha lang kakalat. Magmumukha kang raccoon. Sometimes,
accident lang sa mascara. Pwede mo yan tanggalin mamaya, pero mamaya na. Kailangan mag-dry mo na siya bago mong tanggalin. Kasi pag tanggalin mo agad kakalat, wait for it na lang mag-dry. You know, accidents happen. Colorette Cosmetics Nazola. This one is for a lip and cheek tint. But for today, I want to use it sa cheeks lang. Okay? Let's put a little. Alam ko ang Colorette is very pigmented. So, you have to use just konti lang. Maganda yung shade niya, in fairness. Mayroon din silang parang highlighter. Pwede mo yun ilagay dito konti lang. Konti lang ha. Kasi ma-obvious ka. Ever bila na liquid lipstick? May parang mascara dyan, diba? Ilagay mo lang siya ng cotton buds dahil dry na. Ayan, mabilis lang siya natanggal. Tanggal na siya. Tapos, pwede tayong bumalik dun sa powder. Super konti lang na powder. Gusto ko rin i-try yung Serena. We can use another color. Yan. So if you put darker shade sa labas, your lips looks bigger. Para ka nagpagawa ng lips. Pero hindi talaga. I hope na nagustuhan nyo yung look na ito. Ang tawag nito ay woke up like this. Joke lang. Uy, kulawig. Sorry. Joke lang. Hindi, ang tawag nito ay tamad makeup na gusto mo lang mag-makeup ng nakahiga. Tapos, hindi mo naisipin yung eyeshadow mo kasi yung isa lang yung shade and neutral lang yung color. If you have any questions about the makeup, just comment below. Then, baka masagot ko yung mga questions nyo. And if you like this video, please like and share it. Please. Don't forget to like my Facebook page, my Instagram. If you like the powder, join na kayo sa giveaway. I'll be going to Cebu rin sa October 19, but I'm going to meet everyone October 21 sa Ayala Mall. For more updates, guys, just go to my Instagram and Facebook account. I will post there. Salamat kayo!